tayo. Kahit mali tayo kanina, nakabul pa rin tayo. Mga Parekoi, good morning. And guys, punta kami ng school, Brigada. Ayan, pipintura tayo. So siyempre kasama ko ang aking kambal. Hello. Hi. Hi Saki. So ayan, siyempre kasama namin, di mawawala si Saki na paradila. Sipahin kita Saki. Yan si Saki makulit. Aming alagang kaso. Ayan guys, malapit na kami sa high school. Good morning sa inyong lahat, mga idol, mga lods, mga Parekoi. Mga Parekoi. Nandito na kami ngayon sa school. Ayan. So, dito tayo maglilinis. Ayan. Sorry, I'm late. At dimugol yan. Magtatrabaho ako ha. Tayo lang. Ano pres? Kakarating na, nalitata kami. Tayo lang, kakunti lang. So dito tayo muli. Ngayon guys, picture tayo. Kahit nalit tayo kanina, nakabul pa rin tayo. Hi. Ilang kayo dyan? Hi guys! Welcome to my vlog. Welcome to Asisan. Ang lahat po yun ay ilutaan. Panas. Okay lang pero hirap. Ilang pero hirap. Ilan pa pamilyan na presidente? Kukunti na lang oh. Aba, ang president natin ay si Kayo. Hi. Isang hi naman dyan. Hello. Hello. Ito si President. Baka mali kasi yung gawa nung bata ako eh. Magalaw eh. Di man kompleto pero marami. Ayan. So what's up mga Parekoi.
So hindi man kumpleto yung mga officer, pero marami pa rin. 90% ang umattend. Ilan? 91 pala. So yun guys, matapos na tayo sa brigada na ito. Ano lang natitira, charot. Tapos lang natin ito, okay na yun. Ano masasabi mo, cameraman? Napakasipag ni Parekoi. Wow. Saan po ang camera woman natin dahil wala yung cameraman ko? Si Baluka. Baluka. Hindi na tira-tira, pero konti na lang naman. So, sa mga kapare ko, ayan, natapos din. Actually, hindi pa tapos. Schedule ulit tayo. So, ayan, i-appoint tayo tuloy na Vice President ng General PTA. So, good luck sa atin. So, ayan na nga. So, kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to click subscribe and bell button para updated kayo sa mga gagawin ko pang videos o i-upload na videos. So, bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.